umaga po sa ating lahat. Samahan niyo pong buksan ang ating mga Biblia sa mga Hebreo. Tingnan po natin ang chapter 4 sa mga Hebreo, kabanatang 4, talatang 14 hanggang 16. Hebrews chapter 4, verses 14 to 16. So, basahin ko po sa Tagalog na Biblia, Hebreo, o sa mga Hebreo, chapter 4, verse 14 hanggang 16. Yamang tayo mayroong isang marangal at pinakapunong pari na pumasok sa kalangitan, si Jesus na anak ng Diyos, ay hawakan nating matatag ang ating ipinahayag. Sapagkat tayo mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan, isa na tinukso sa lahat ng mga paraan, gaya rin naman natin, ngayon may walang kasalanan. Kaya't lumapit tayong may katapangan sa trono ng biyaya upang tayo tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na makatutulong sa panahon ng pangangailangan. Ang pala po ng Diyos pagkabasa ng kanyang salita. It is very interesting and at the same time sad to note that some people are so creative in making sharp distinctions between the mercy and grace of God. Meron po mga tao, sabihin natin may mga theologian, na siguro po sobrang galing na nila sa kanilang pag-iisip, naglagay sila ng napakalaking gap between the mercy and the grace of God. And I have read some of them, and they would go as far as saying that God's grace is only for the believers. And God's mercy, on the other hand, is only for unbelievers. Nakita niyo po, meron silang sobrang linaw na pagkakaiba or distinction between the mercy and grace of God, na para sa kanila, ang biyaya ng Diyos ay para lamang sa mga Christian. At ang awa ng Diyos ay para lamang sa mga unbelievers. By the grace of God and by His enabling, sa ating pong pag-aaral ngayon, sana ipakita sa atin ng Diyos that these distinctions are not minor errors, but serious misrepresentations of God's character. I don't think it is right for us to think that God's grace is only for the believers and God's mercy is only for the unbelievers. But before we proceed, katulad ng ibang mga sulat ng mga apostol sa Biblia, lalo na sa Bagong Tipan, this sermonic letter of Hebrews was written with a clear purpose. Kaya sinulat na mayroong malinaw na layunin. Pag pinag-aralan niyo po yung the entire sermonic letter, kaya po siya sinabing sermonic letter, because I believe that this was not written primarily as a letter, it was delivered as a sermon. But now it's in written form. At pag pinag-aralan niyo po siya, the frequent encouragement to endure, yung panghihikayat ng sumulat nito na magpatuloy ang mga bumabasa sa kanilang pananampalataya, at gayon din naman ang pagbalanse nito sa pamamagitan ng mga babala against living Christ o yung pagtalikod sa kanilang pananampalataya na nakascatter sa buong letter. Hindi po ako mabibigay sa inyo ng mga passages about that, but I would encourage you to read the letter to the Hebrews, and you will see all throughout the letter na meron dyan balance between encouragement to continue and warning for living the Christian faith. At yun ang magbibigay sa atin ng malinaw na clue kung ano yung purpose ng sumulat sa kanyang pagsulat. It is very likely that the recipients of this letter were contemplating of turning their backs from Christ. Marami sa kanila gustong tumalikod na sa kanilang pananampalataya sa Panginoong Jesucristo at bumalik sa kanilang dating relihiyon. The very Jewish themes
na makikita po natin all throughout the letter point to us a possibility, or for me, it's a clear assurance that these Christians were former members of Judaism. Ito pong mga recipient ng letter na ito ay dating mga miyembro ng pananampalatayang Judaismo. In other words, the Christians were suffering severe persecutions, and in order to escape them, many have contemplated of returning to Judaism. Dahil sa sobrang tindi ng kanilang dinadanas na pag-uusig dahil sa kanilang pananampalatayang Kristiyano, nag-isip ang marami sa kanila na bumalik na sa kanilang dating relihiyon. At ito yung dahilan kung bakit ang sumulat ay umapila sa kanila sa pamamagitan ng pag-establish ng katotohanan ng pagiging supreme ng person and work of Christ over Judaism. So pinakita ng sumulat that there is no point in returning to Judaism, for Jesus Christ is better and greater in every respect. Kaya makikita niyo po dyan, pag binasa niyo, laging sinasabing si Yesu Kristo ay higit kaysa sa lahat. Si Yesu Kristo ay sapat sa lahat. He is better, He is greater, He is sufficient. And this is proven very persuasively by the author by appealing to both the mercy and grace of God. Dito po sa passage na pag-aaralan natin, dalawang bagay po yung gusto kong matutunan natin. Number one, mercy secured by the satisfying work of the great high priest. Yung awa na sigurado o tiyak dahil sa nakasasapat na ginawa ng ating dakilang saserdote o punong pari. Secondly, grace assured in the sympathizing person of the great high priest. Ang biyaya na tiyak na masusumpungan dahil sa ating punong pari na nakakaunawa sa lahat ng ating pinagdaraanan. Yung po yung dalawang point na gusto ko pong pansinin natin. Tingnan natin yung una, mercy secured by the satisfying work of the great high priest. Doon po sa talatang 16, pansinin niyo po ulit yung talatang 16, kaya't lumapit tayong may katapangan sa trono ng biyaya upang tayo'y tumanggap ng awa. Makikita niyo po, the author established that mercy can be received. Ang awa ay pwede nating matanggap. Sabi diyan, upang tayo'y tumanggap ng awa, we may receive mercy. Ngayon ang tanong, ano yung mercy? Ano yung awa na sinasabi ng sumulat? I believe that mercy is what God primarily extends to sinners. Ang awa ay ang ipinapakita o ibinibigay ng Diyos para sa mga makasalanan. The best illustration of this ay yung pong panalangin ng tagasingil ng buwis doon po sa talinghaga ng Panginoong Jesucristo sa Lucas chapter 18 verse 9 to 14. Alam natin yung istorya, dalawang lalaki pumunta sa templo, isang pariseo at saka isang maniningil ng buwis. Yung pariseo, hindi niya tinitingnan yung kanyang sarili na siya isang makasalanan. Kaya nga yung kanyang panalangin nag-reflect ng kanyang pagiging self-righteous. Nung kanyang pagtingin sa kanyang sarili na siya ay matuwid at hindi ang iba. Yun ang ibig sabihin ng self-righteous. At dahil doon sa kanyang pagtingin sa kanyang sarili na siya ay matuwid at ang iba ay hindi, yung kanyang treatment, particularly doon sa tagapaningil ng buwis, ay contemptuous. Hindi lang makapagpababa sa pagkatao ng tax collector, kundi talagang dinidiin niya ang pagiging makasalanan ng maniningil ng buwis na ito. Again, the sin of self-righteousness will always praise the self. Pupurihin niya ang kanyang sarili, not others, and condemn others for their sins, but never the self. Yan ang self-righteousness. Pupurihin niya ang iba, okay? Napupurihin niya ang kanyang sarili, pero hindi ang iba. Huhusgahan niya ang iba,
dahil sa kanilang kasalanan, pero hindi ang kanilang sarili. On the other hand, the tax collector, ito kung maniningil ng buwis, ay fully aware sa kanyang tunay na kalagayan sa harap ng banal na Diyos. Dahil alam niya na siya ay isang makasalanan, anong naging resulta nito sa kanya? Siya ay lubos na nahiya sa harapan ng banal na Diyos. And he could not even lift up his eyes to look into heaven. Dahil nakikita niya yung kanyang pagiging makasalanan sa harapan ng banal na Diyos. Paano po siya nanalangin sa verse 13 ng Luke chapter 18? God, be merciful to me, a sinner. Ganun yung kanyang panalangin. Napakaikli. God, be merciful to me, a sinner. At alam natin, at the end of the parable, it was the tax collector whom God saved and not the Pharisee. Ang iniligtas ng Diyos ay yung maniningil ng buwis at hindi yung Pariseo na ang tingin sa kanyang sarili, matuwid na siya. Madaling salita, God extends mercy only to those who, after realizing their desperateness due to their own sinfulness, seeks help from outside of himself and turns to God. Yung pong Diyos na banal, nagbibigay siya ng awa doon lang sa mga tao na nakakakilala ng kanilang tunay na kalagayan sa harapan niya. Yung mga tao na nakakakita na sila'y desperado, na sila'y walang magagawa para iligtas ang kanilang sarili, at dahil alam nilang wala silang magagawa at hindi nila kaya iligtas ang kanilang sarili, hahanap sila ng tulong sa labas, hindi sa kanilang sarili. At sino ang makikita nila? Makikita nila na ang tulong na yun ay matatagpuan lamang sa Diyos. Kaya sa Diyos sila lumalapit. God, be merciful to me, a sinner. At ako naniniwala that this is only possible only after God regenerates a person. Pinag-aralan na po natin yan. Unless a man, sa madaling salita, kung hindi kikilusin ng Diyos ang isang patay sa kanyang kasalanan at pagsuway, hindi niya makikita na kailangan niya ng isang tagapagligtas. At hindi siya lalapit kay Jesucristo. At hindi siya magmamakaawa. Nabigyan siya ng awa at iligtas dito. The Bible is clear that an unregenerate man will not seek God. Hindi niya hanapin ang Diyos. Romans chapter 3 verse 11. Sa ating Sunday school kanina, no one understands, no one seek God. And instead, he will rebel against God. Romans chapter 8 verse 7. Hindi niya hanapin ang Diyos dahil hindi niya kailangan ng Diyos. Itatanggi niya pa ng may Diyos eh. And aside from that, ituturing niya ang Diyos na isang kaaway. That is a person who is not yet a Christian. Therefore, the ability to understand one's weakness is something that will come from outside of the man himself. Ako naniniwala, yung pagkakilala natin, na hindi natin kayang iligtas ang ating sarili, hindi natin kayang tulungan ang ating sarili, ay galing sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Di ba 2 Corinthians chapter 4, verse 4? It is the Spirit who removes the blindness of the mind of the unbelievers. Take note, it's the mind that is blinded, not the eyes. Bakit? Sapagkat ang isang taong wala pa kay Kristo, hindi niya nauunawaan na kailangan niya ng Diyos. At dahil hindi niya nauunawaan na kailangan niya ng Diyos, hindi niya nakikita na kailangan niya ng kaligtasan. At sabi nga sa 2 Corinthians chapter 4, verse 6, it is the Spirit who brings the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Ito ring banal na Espiritu na to, Diyos din ang mag-aalis ng pagkabulag ng kaisipan at maglalagay ng liwanag, ng kaalaman, ng kaluwalhatian ng Diyos sa mukha ni Jesucristo. If there's undeniable truth we learn from this, it is that no man can save himself. Kahit gaano katinding pag-aaral ang gawin mo, kaibigan, ng doctrines of grace. Kahit gaano karaming aklat ang bilin mo at basahin mo patungkol dito, hindi mo ito maunawaan. Maliban na lang kung kikilusin ka ng Diyos
at makikita mo yung sarili na wala kang magagawa kung hindi ka tutulungan ng Diyos. But the author did not stop at establishing the fact that mercy can now be received. Mabuting balita yan para sa atin. Alam niyo kung bakit? Kasi sa verse 14, he gave us the profound reason why it is so. Tingnan niyo po sa verse 14. Yaman tayo mayroong isang marangal at pinakapunong pari na pumasok sa kalangitan, si Jesus na anak ng Diyos, ay hawakan nating matatag ang ating ipinahayag. We have a great high priest who has passed through heavens, Jesus, the Son of God. Ngayon, ito pong statement na ito, magkakaroon lang siya ng kahulugan kung idudugtong natin siya doon sa ginagawa ng high priest sa Old Covenant. Na madalas pong ginagawa doon sa tinatawag nilang Day of Atonement o Yom Kippur. Nakikita po natin yung historical background niyan sa Leviticus 16. Now, we know that only the high priest was allowed to enter the Holy of Holies once every year. Hebrews 9 verse 7. Sa kanilang relihiyon, Judaism, meron templo at kada taon, yung pinakapunong pari, kailangan pumasok sa kabanal-banalang dako ng templo kung saan nandun ang presensya ng Diyos para mag-alay sa kasalanan ng buong bayan. At ginagawa niya lang yan minsan sa isang taon. Now, from the time it was instituted, nung panahon na ito'y tinatag sa lumang tipan, hanggang sa pagdating ng Panginoong Jesucristo sa bagong tipan, ito'y ginagawa nila bilang anticipation. Anticipation ng ano? Ng darating na isang perpektong handog ng panghalili. So ginagawa nila yan, nag-aalay ang pinakapunong pari sa loob ng kabanal-banalang dako. Walang sinong pari na pwedeng pumasok doon. Kundi yung high priest nila. Ang ginagawa niya, nag-aalay siya. At yun ay para sa lahat ng tao sa bayan ng Israel. Anong dahilan? Nag-anticipate sila, umaasa sila na mayroong darating na perpektong alay para sa ikapagpapatawad ng kasalanan. Ako naniniwala, yung Luke chapter 18, yun ang background. Itong Pharisee na ito at itong tax collector na ito, nandun sila nung panahon na sila'y nananalangin sa templo kung saan katatapos lamang yung ginawang pag-aalay para sa kapatawaran ng kasalanan. Now, this is established by the fact that the sacrifices done by the high priest was sufficient only to purify the flesh. Tingnan niyo po sa Hebrews chapter 9, verse 13. Ganun po sinabi sa atin. Sapagkat kung ang dugo ng mga kambing at ng mga toro at ang abo ng dumalagang baka na iwiniwisik sa mga madungisan ay makapagpapabanal sa ikalilinis ng laman, purify the flesh, while the single sacrifice done by our great high priest, sabi sa verse 14, was sufficient to purify our conscience. Tingnan niyo po dun sa verse 14. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungi sa Diyos ay maglinis ng ating budhi sa mga gawang patay upang maglingkod sa Diyos na buhay. Nakita niyo po, pinaghahambing yung ginawa ng high priest sa ginawa ni Jesus. Yung high priest nag-aalay once a year ng dugo ng hayop para sa purification of the flesh. Pero si Jesus, yung kanyang inalay na dugo, minsan, hindi sa templo ng tao, kundi sa templo ng Diyos sa kalangitan, naglilinis o nagpipurify ng conscience. Ano ibig sabihin nun? The author of Hebrews appeals doon sa tinatawag na argument of lesser to greater. Ano yung lesser argument? Ang lesser argument is that the blood of animals offered by the high priest on earth will only have ceremonial power. So hindi ito talaga naglilinis ng kasalanan. Ceremonial lang ang power nito. While the greater argument is ang dugo na idinanak ng Panginoong Jesucristo, inoffer niya doon sa langit, sa presensya talaga ng Diyos, ay merong kapangyarihan na alisin ang guilt of the conscience. Yun yung kaibahan ng priest nila at ng ating great high priest. Kaya sinabi niya, Jesus,
and Christianity is greater. Kasi doon, ceremonial lang. Pero yung ginawa ni Jesus na pag-aalay, nag-aalis talaga ng guilt ng conscience. The sacrifices of the high priest, since only required ceremonial or acquired ceremonial cleanness, was needed to perform year after year, taon. Pero ang Panginoong Jesucristo, sapagkat ang kanyang handog ay sapat at nag-aalis ng kasalanan, ng konsensya ng sino mang tao, nalalapit at magsisisi, ginawa minsan para sa lahat. Kaya nga sa Hebrews chapter 10 verse 10, it was done once for all. Kaya hindi na pwedeng ulitin. Kasi sapat na. At hindi lang yun. Ang ating Panginoong Jesucristo, hindi siya pumasok sa kabanal-banalang dako ng templo dito sa lupa. Ang Panginoong Jesucristo ay pumasok sa kabanal-banalang dako ng templo kung saan nandun mismo ang presensya ng Diyos. Saan yun? Sa langit. Hebrews chapter 9, verse 11 to 14. At ang dala ni Jesus, hindi dugo ng hayop. Ang dala ni Jesus sa harapan ng presensya ng Diyos ay ang kanyang sariling dugo. At dahil dyan, si Jesucristo ang mediator of the new covenant. Hebrews chapter 9, verse 15. And Jesus is greater. Jesus is better. Christianity is greater. Kaya nga sabi ng sumulat, bakit pa kayo babalik sa lumang relihiyon? Ito ang totoong ginawa ni Jesus at ito ang totoong naglilinis ng kasalanan ng conscience ninyo, ng inyong bundi. The author of Hebrews presented this to his hearers in order to encourage them to endure. Magpatuloy kayo sa kabila ng lahat ng pagdurusa na pinagdaraanan ninyo. At ako'y naniniwala kung ito ay totoo para sa kanila, ito ay totoo para sa atin. Kung dumadanas kayo ng pag-uusig dahil sa inyong pananampalataya, kung sa palagay ninyo kayo nagdurusa dahil sa inyong kaugnayan kay Jesucristo, hindi kayo dapat mag-isip na babalik sa lumang pananampalataya para takasan ang pag-uusig. Bakit? Sapagkat si Jesucristo ang tunay at sapat na handog na tinanggap ng Diyos. And there are sufficient reasons for us to remain in the faith. Diba doon sa Hebrews chapter 4 verse 14, kaya nga yung challenge ng author sa kanila, dun sa huling bahagi, ay hawakan nating matatag ang ating ipinahayag. Let us hold fast our confession. Bakit? Nagbigay siya ng mga dahilan. Di ba una, the high priest of Christianity is far greater. Jesus Christ is not only a human priest. He is God-man. Jesus is both God and man. Siya'y pumasok sa totoong templo sa langit at siya ay nananatili doon sa templo na yon. Paalala ko sa inyo, doon sa Judaism, pag yung high priest pumasok sa templo, hindi siya pwede mag-stay sa loob ng kabanal-banalang dako. Kasi mamamatay siya. Ito yung sinabi sa Exodus chapter 33 verse 20, no person, no human can stay in the presence of God and live. Pero si Jesus, nung pumasok siya sa kabanal-banalang dako doon sa kalangitan, nanatili siya doon. At hanggang ngayon, nandun siya sa presensya ng Diyos. At ako naniniwala, yan yung basis ni Apostle Paul kung bakit sinabi niya sa 1 Corinthians chapter 15, verse 20 and 22, Jesus Christ is the first fruits. Ano yung ibig sabihin ng first fruits? Kung ano yung nangyari kay Jesus, kung ano yung totoo kay Jesus, magiging totoo din sa lahat ng nananampalataya kay Jesus. Kung si Jesus ay nakapasok sa presensya ng Diyos at kayang manatili sa presensya ng Diyos, ang sino mang tao na mananampalataya sa Kanya, papasok din sa presensya ng Diyos at kahit kailan mananatili doon. At kung wala si Jesus, walang sino mang tao ang pwedeng pumasok at tangkapin sa presensya ng Diyos at manatiling buhay. Kaya ito ay batayan ng ating pananampalataya. Ang nangyari kay Jesus, ang kanyang muling pagkabuhay, ang kaluwalhatian na ibinigay sa kanya, ay ibibigay din dun sa mga nananampalataya sa kanya. At yan ay mangyayari sa kanyang muling pagbalik.
Pangalawa na reason kung bakit kaya nating manghawakan o kaya nating mag-hold fast sa ating confession, Jesus is not only far greater as high priest, the high priest of Christianity offered a sacrifice which is far better. Naghandog si Jesus ng hain na higit kaysa sa lahat ng hain. Yung pong punong pari dito sa lupa, nag-hain siya taon-taon. At yun ay ceremonial cleanness lamang ang epekto. Pero ang great high priest natin ay nag-alay once for all ng kanyang perpektong handog at sa pamamagitan lamang ng handog ni Jesucristo, ang sino mang makasalanan, patatawarin ng Diyos. And this is the basis of God's mercy. Ito yung basihan ng awa ng Diyos. Ang Diyos, pwede siyang maawa sa isang makasalanang katulad mo at sa katulad ko, base sa ginawa ni Jesucristong pag-aalay ng kanyang sarili. God can now forgive sinners of the guilt of their sins because of the merit of Christ's atoning sacrifice on that cross. Without the work of Christ, walang mapapatawad. Without the work of Christ, walang maliligtas. Without Christ, ang lahat ng tao mapapahamak sa mundo. The mercy of God can now be received because it has been secured by the satisfying work of Jesus Christ, the great high priest. Ikaw, kaibigan, kung iniisip mo na hindi kayang patawarin ng Diyos ang kasalanan mo dahil sobrang seryoso nito, mag-isip ka ulit. The seriousness of the merit of Christ's sacrifice was sufficient to atone for the sins of His people. Ang madaling salita, kaya ka ng Diyos na patawarin sa iyong kasalanan. Pero kaya ka lamang patawarin ng Diyos base sa ginawa ni Jesucristo. Kung lalapit ka sa Diyos, sasabihin mo, ginawa ko ang lahat ng iniutos mo, at dahil doon patawarin mo, hindi ka niya patatawarin. Patatawarin ka lang ng Diyos kung lalapit ka sa Kanya at hihingi ng awa para patawarin ka sa iyong kasalanan sa pamamagitan ni Jesucristo. Kaya ang kaligtasan sa pamamagitan lamang ng ginawa ni Jesus at hindi ng ginawa o kayang gawin ng sinuman. Pangalawa, grace assured in the sympathizing person of the great high priest. Kung merong awa, meron din biyaya. At yung biyaya na ito, katulad din ang sinabi sa verse 16, can be sought. Di ba sabi ko sa verse 16? Upang tayo ay tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya. Mercy can be received. Sabi dito sa verse 16, second part, grace can be sought. And find grace. If mercy is what God extends to sinners, grace is how God demonstrates His goodness and love. Kung ang awa ay ang binibigay ng Diyos sa mga taong makasalanan na nagsisisi, ang biyaya ay ang pagpapakita ng Diyos ng Kanyang kabutihan at ng Kanyang pag-ibig. God's grace is often characterized by His tender compassion for those who could not help themselves. Ito yung pagpapakita ng Diyos ng Kanyang pagkaawa, pagkahabag doon sa mga taong hindi kayang tulungan ng kanyang sarili. And the best example of this is none other than our Lord Jesus Christ. Diba sabi sa Mark chapter 9 verse 36, when Jesus saw the crowds, He had compassion for them because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. So mercy is received by those who have realized their desperate situation in their own sinfulness. Ang awa, tatanggapin ng mga taong nakilala na sa kanilang pagiging makasalanan, desperado sila at hindi nila kayang iligtas ang kanilang sarili. Sa kabilang banda, ang biyaya ay tinatanggap ng mga tao na nakarealize na hindi nila kayang tulungan ang kanilang sarili sa mga sitwasyon na inaasahan sila ng Diyos na dapat gumawa sila ng tama. Yun ang ibig sabihin ng biyaya ng Diyos. And this is the reason why the author of Hebrews explains that it is grace that we need if we seek help in time of need.
Nung tinutukoy niya, ito yung mga tao na alam nilang meron silang dapat gawin. At yung dapat nilang gawin ay gusto at kalooban ng Diyos, pero nakikita nila hindi nila kaya. At anong gagawin nila? Hihingi sila sa Diyos ng biyaya. One commentator says, man needs mercy for past failure and grace for present and future work. Sa madaling salita, ang awa ay ang pagtrato ng Diyos sa mga makasalanan, pero ang biyaya ay ang pagtrato ng Diyos sa mga mananampalataya na gustong gumawa ng mabuti. Ito pong mga katotohanan na ito, mga kapatid, alam ko na, ako naniniwala na can be applicable for both unregenerate and regenerate. Kaya nga, yung pong distinction na ang awa ay para lang sa makasalanan at ang biyaya ay para sa mga Christian is not only erroneous, I think it's a total misrepresentation of God's character. Bakit kamo? Una, the unregenerate is saved by God's grace. Ang isang makasalanan ay iniligtas ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang biyaya. So to say that grace is only for believers is wrong. Sapagkat ang isang di pa mananampalataya, iniligtas ng Diyos. Dahil sa kanyang biyaya, once he has received grace, i-regenerate siya ng Diyos. Bubuhayin siya ng Diyos. At anong magiging resulta? Pag narinig niya yung Ebanghelyo at binuhay na siya ng Diyos, tutugon siya sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsisisi. And that's the only time we will say that that person has been converted. Hanggat hindi kinikilos ng Diyos ang isang makasalanan, hindi siya lalapit sa Diyos at hindi niya kikilalanin na kailangan niya ng Diyos. It is God's grace that will enable a sinner to beg for mercy. Ang biyaya din ng Diyos ang tutulong sa isang hindi pa Kristiyano na magmakaawa sa Diyos para iligtas siya. Pangalawa, the regenerate, on the other hand, is sustained by God's grace. The unregenerate is saved by God's grace. The regenerate is sustained by God's grace. Ano ibig sabihin natin dito? A true Christian will not beg for God's mercy to save him, but he will beg for God's mercy to forgive him. Hindi siya hihingi ng awa sa Diyos na iligtas siya. Hihingi siya ng awa sa Diyos para patawarin siya sa kanyang kasalanan. It is true that salvation is already a present experience. Ligtas na ang isang totoong mananampalataya. Pero dapat ma-realize din natin na kahit tayo ay ligtas na, nandito pa tayo sa mundo, nandito pa rin tayo sa katawang makasalanan. Totoo rin naman ang kasalanan. Kaya nga sabi ni Paul sa Romans 7:24, this body is the body of death. Now grace is what enables every true Christian to fulfill the will of God, and it is mercy that remedies the affliction when we fall into sin. Papaliwanag ko kung mabuti yun. Ang biyaya ang nagbibigay sa atin ng kakayahan para sundin ang kalooban ng Diyos. Pero pagka nahulog tayo sa kasalanan at hindi natin sinunod ang kalooban ng Diyos, meron tayong katiyakan na ang Diyos ay maaawa sa atin dahil sa ginawa ni Jesucristo. At dahil doon, pag humingi tayo ng tawad, dahil nagkasala tayo, may katiyakan na patatawarin tayo ng Diyos. Hindi ba encouragement yan para sa ating mga Christian? Hinihingi ng Diyos ang ating pagsunod. Dapat tayong sumunod. Kaya nga natin pinag-aaralan ng kanyang salita. Pero alam din naman ng Diyos na darating ang pagkakataon, mahuhulog tayo sa kasalanan. Kaya available din ang kanyang mercy, ang kanyang awa. Pag humingi tayo ng awa sa Diyos, sa pamamagitan ng ginawa ni Jesucristo, tiyak na patatawarin niya tayo. Again, the author did not only establish the fact that grace can now be found, nagbigay siya ng dahilan. Doon sa verse 15, sapagkat tayo mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan, isa na tinukso sa lahat ng paraan, gaya rin naman natin. Gayon may walang kasalanan.
The word sympathize. Diba? Sabi, we have a high priest who is able to sympathize with our weaknesses sa wikang Ingles. The word sympathize, ginagamit natin yan madalas para sabihin na naiintindihan natin yung kanyang pinagdaraanan at yung kanyang nararamdaman. Yung sinasabi natin nagsisimpathize tayo sa kanya. Pero alam niyo po yung word na sympathize dito sa Bible, dito sa verse na binasa natin, mas malalim ang ibig sabihin doon. It is not only meaning, it does not only mean to share one's feelings, it means to suffer along with someone else. Ano ibig sabihin nun? Ang ating Panginoong Jesucristo, ang ating dakilang punong pari, can sympathize with our weaknesses, not simply because He has an idea of what we are going through. Hindi natin sabihin, naiintindihan ng Panginoon yung pinagdaraanan mo. Alam niya kung ano ibig sabihin ng pinagdaraanan mo bilang isang Kristiyano pag tinutukso ka ng kasal ng Diablo para magkasala. Hindi yun ang ibig sabihin ng sumulat. Kasi sinasabi ng sumulat, alam ng Panginoon kung ano yung ating pinagdaraanan dahil naranasan niya rin. He Himself experienced it. Kaya nga sa Hebrews chapter 2 verse 18, we are told that when He was still here on earth, He Himself has suffered when tempted. Nagdusa ang Panginoong Jesucristo nung Siya ay tinukso. Ano ibig sabihin nun? Maintindihan natin yan pag sinama natin doon sa verse 15, na Siya ay tinukso sa lahat ng mga paraan. Ibig sabihin nito, ang Panginoong Jesucristo faced the severity of all sorts of temptations. Naranasan niya ang lahat ng uri ng panunukso ng Diablo at nagdusa Siya sa lahat ng posibleng sakit na maidudulot nito sa isang tao sapagkat si Jesucristo ay tao. Siya ay Diyos at tao. Huwag natin kalimutan yon. Huwag natin isipin lagi ng Panginoong Jesucristo ay ating tagapagligtas dahil Siya ay Diyos. Totoong Siya ay Diyos, pero totoo Siya ay tao din. Siya ay Diyos at tao. Kaya yung lahat ng pinagdaanan natin, natukso, pagdurusa, paghihirap bilang tao, alam niya dahil naranasan niya. Dahil tao lang siya. So Jesus experienced real temptations. Baka may mabasa kayo ng mga book, mga sasabi ng pinagdaanan ni Jesus na temptation sa Matthew chapter 4. Hindi yung totoong temptation. Totoong temptation po yun. Totoong tinukso siya. Kaya nga sinabi dito ng sumulat, di ba sabi sa verse 15, kaya ng Panginoong Jesucristo bilang pinakapunong pari na makiramay sa atin. Bakit? Dahil pinagdaanan niya ang lahat ng tukso, lahat ng paraan. Katulad din naman natin bilang mga tao. Di ba tayo, gusto natin, nako-comfort tayo, di ba, pagka kumakausap tayo ng mga tao na alam yung ating pinagdaraanan. Na? Mas gusto natin kausapin yung mga tao na alam yung pinagdaraanan natin kasi gusto natin, yung kausap natin, naiintindihan tayo. That is exactly the point of the author of Hebrews. Yun yung eksaktong punto niya. Ang Panginoong Jesucristo, pag nilapitan mo sa panahon ng pagdurusa at paghihirap dahil tinutukso ka ng Diablo na magkasala, alam niya ang pinagdaraanan mo, nauunawaan niya. Kaya kaya niya makiramay sa iyo. Kaya kanyang tulungan sa pinagdaraanan mo. Jesus, our great high priest, is someone whom we can trust. Pwede nating pagtiwalaan dahil nauunawaan niya ang lahat ng ating pinagdaraanan. Dahil katulad mo, tao din siya. Katulad mo, tao din siya. Kaya ang Panginoong Jesucristo nandun sa langit, dala ang kanyang resurrected body. At kung paano si Jesus, sa kanyang resurrected body, tinanggap ng Diyos sa kanyang presensya, ganun din ang mangyayari sa lahat ng Kristiyano. Pagdating niya, bibigyan tayo ng resurrected body. At ang resurrected body na yun, dadali natin sa presensya mismo ng Diyos. He knows what we are going through by personal experience. Kaya huwag tayong umanap ng sukdulang tulong sa mga kapwa lang din nating tao pagdating sa mga pagdurusa, sa mga
pinagdaraanan natin sa mundong ito, merong pang higit kaysa sa tao. At yun ay ang taong si Jesucristo. At paano natin ma-experience ang biyaya at awa ng Diyos? Ano sabi sa atin sa verse 16? Kaya't lumapit tayo ng may katapangan sa trono ng biyaya. Paano yun? Prayer. Manalangin. Paano mo mararanasan ang awa at biyaya ng Diyos bilang isang Kristiyano? Manalangin ka. Kaya kung dumadaan ka ngayon, kaibigan, sa trials and tribulation and persecution and temptation, maintindihan ka ng Panginoong Jesucristo at dalhin mo lahat ng mga pinagdaraanan mo at bigat sa Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng panalangin. Pero, the author did not stop at that. Hindi huminto ang author. Sinabi niya, kaya makiramay ni Jesus. He was very careful to add that though Jesus experienced all sorts of temptations, ang sabi, yet without sin. Importante yun. Yet without sin. Kahit pinagdaanan niya lahat ng mga pagtukso ng dyablo, hindi siya nagkasala kahit minsan. This means that unlike any human, Jesus continuously won over temptations. He was victorious over all temptations. Kaya nga si Jesus, bagamat tinukso siya sa lahat ng paraan, hindi siya nagkasala. Kaya alam niya, kaibigan, kung isa kang lalaki na may kahinaan pagdating sa malaswang pag-iisip, tinukso din siya ng dyablo pagdating sa kalaswaan, pero hindi siya nagkasala. Napagtagumpayan niya yun. Pero kung lalapit ka sa kanya, sabihin mo, nahihirapan ako dito, Panginoong Jesus. Alam niya kung anong ibig mo sabihin. Pero ito maganda. Ang ating Panginoong Jesucristo, nagtagumpay siya sa kasalanan at kaya kanyang tulungan na magtagumpay din sa kasalanan. Diba? Ang ating pinakapunong pare ay hindi lang isang tao na kaya niyang unawain ang pinagdaraanan natin dahil naranasan niya rin. Nag-suffer siya ng temptation, pero he is someone who knows how to overcome temptations and not commit any sin. Hindi mo kailangan lumapit sa mga psychologists, sa mga counselor every now and then. Pag nagdurusa ka sa temptation, lumapit ka kay Jesus. Manalangin ka kay Jesus. Humingi ka ng tulong sa Kanya. Humingi ka ng biyaya sa Kanya. At siguradong tutulungan ka niya na mapagtagumpayan mo ang kasalanan. Dahil pinagdaanan niyang matukso rin, pero nagtagumpay siya. Sinong higit na makakatulong sa atin para magtagumpay din sa kasalanan? Si Jesus na ating pinakapulong pare. Yan ay katiyakan para sa ating lahat na totoong Kristiyano. Now, the basis of God's mercy is the satisfying work of the great high priest. And the basis of God's grace is the sympathizing person of the great high priest. So, tinin niyo po, mercy, satisfying work. Grace, sympathizing person. So, both mercy and grace, anong basihan? The person and work of Christ. Yesu Kristo lamang natin matatagpuan ito. Pero ganun pa man, though no human can earn both of these profound truths, because it is God alone who extends them to both sinners and saints, ang lahat, inaanyayahan ng Ebanghelyo na magpakumbaba at lumapit sa Diyos para maranasan ang Kanyang awa at biyaya. Kung hindi ka pa Christian, ang paanyaya ng Ebanghelyo sa iyo ay lumapit ka kay Kristo at magmakaawa ka sa Kanya para maawa siya sa iyo na iligtas ka niya. That's the challenge for you. Kung hindi ka pa Christian, the mercy of God for forgiveness of sins has been secured already. At pwede mo ito maranasan. Pwede mong tanggapin ang awa ng Diyos. Dahil ang ginawa ni Jesus, tapos na! Ay, ang paanyaya ng Ebanghelyo, lumapit ka kay Jesus. Humingi ka ng awa para iligtas ka. Ngayon pa man, sa kabilang banda, kung Kristiyano ka na ngayon, at nakikinig ka ngayon, the gospel is also inviting you. Ang Ebanghelyo, inaanyayahan ka din bilang isang Kristiyano. Hindi ka niya inaanyayahan
para maligtas ka, inaanyayahan ka niya para lumapit ka kay Kristo at humingi sa Kanya ng biyaya para tulungan ka niya na mapagtagumpayan mo ang mga pagsubok at tukso. Saan natin makikita yun? Sa gospel pa rin. Hindi natin pwedeng sabihin ng gospel para lang sa isang hindi Christian. Ang gospel para sa atin din mga Christian. Kasi malinaw na itinuturo sa atin ng Ebanghelyo na ang biyaya ng Diyos na kailangan natin para magawa ang Kanyang kagustuhan ay available sa pamagitan din ng ating Panginoong Jesucristo. Sapagkat ang ating Diyos ay isang tagapamagitan na naranasan ng lahat ng ating pinagdaanan pero nagtagumpay sa lahat ng ito. At the point of sin, kung ikaw isang Kristyano, nagkasala ka, huwag kang ma-discourage. Huwag kang manlupaypay. Kasi ang Diyos, meron siyang awa para ikaw ay patawarin. Kung ikaw'y lalapit, kahit na nahulog ka sa kasalanan, o kahit nagkakasala ka ngayon, pwede kang magsisi. Pwede kang lumapit sa Panginoon. At tiyak, patatawarin ka niya. So, ang pagpapatawad ng Diyos para sa isang hindi pa Kristyano, available. Humingi ka ng awa. Ang pagpapatawad ng Diyos para sa isang totoong Kristyano, available din. Humingi ka ng tawad din sa Diyos sa iyong kasalanan. At itong mga bagay nito dapat tumulong sa atin para mag-persevere, para mag-endure sa gitna ng mundo nito. Manalangin po tayo.